Hello, friends and lovers. Hello, Kai. We're gonna build some PC here. Look. Ito na. Intel Core. RAM. Motherboard. Okay, let's go. Take a dive. First thing first. Remove this. Ito pinakamatindi dyan. Ito yung mobo natin for today, ha? Wow, so big. Yeah, so big. Paano nga? Ingat tayo kasi may mga static electricity na ganyan. Uba ni kagad. Kung may static, lagot. Hindi ito ang tamang building, ha? Let's building it for myself. Nalagay mo dyan, yan ang ito ang ano mo, table mo bale, yan. Yan ang ano mo, motherboard. Pero pang ESD yan. Electronic static discharge. No. It's not for kids, my boy. It's not for kids. It's not for the faint of heart. Wow. Yan, kita mo yung motherboard, my boys. Don't touch the coup, patay tayo. If kids are touching this, you don't do that. Okay, you don't build PC at all. First thing you install is the RAM, ha? Lagyan natin. Yeah, no. Napakadelikado lang yung gibuhat today, Bentoy. Dikit natin ito, Toy. Ito ang Trident. Okay. Tama man eh. Binasa ko na yung motherboard nito eh. Dito i-calculate yung dalawa. Dual channel yan. Ito ang ating G-Skill. Look at this. Good stuff here. Okay. First thing you do is remove the sticker and put it in your submarine. So yeah, first thing is align this one. I-align mo lang yung RAM dyan kasi dito na binasa ko na yung motherboard dyan. I-open mo lang to. I-ano mo na dyan. Lagay mo dyan. I-push mo lang siya hanggang sa magsarado yung pin. Yan na. Push mo. Huwag ka matakot. Yan, pagka push mo yan, okay na yan ha. Yan, isa. Yung pangalawa, so 32 gigs total na yun eh. Open natin yung pin, yun ang gagawin mo. Sana hindi masira ito. Kasi parang napaka ano yung pagka-build ko. Napaka unorthodox. Kung you kadali. Importante, ayun, don't touch. Mas static tayo dyan. Mas static tayo. Yan. So yan, RGB yan. Na-install na ha. Oh, nandyan na ang RAM. Nandyan na ang RAM, 32 gigs. Okay. Ito mga ito, hindi mo na kailangan yan. Pwede may tago, box yan. Importante rin yan. Lagyan mo lang dito yan. Ano yan? Put in the sa. Ayan, don't touch it. This is the important one. Ito yung CPU. Ano to? Remove this thing. Dito ka malab. On this side. Sige. Yung CPU, gusto mo i-install, gano'n mo lang. Yung ano mo lang yan, ganyan lang oh. Yan, open mo lang yan. Yan, nakita mo? Ang first thing to do is open this. Dapat hindi ko muna in-open yan dahil mga pin exposed, mali yan. Pero namamadali na ako kasi may bata eh. May batang kulit. Buksan na natin to kahit masira na yung box. Ayan, nandyan yung box ng CPU natin, yung Intel Core, whatever. Open na to. Kita mo yan mga guys, ngayon ko palang binubuksan talaga to. Itong ating CPU 11 Gen. Napaka orthodox yung gagawin ko ha. Basta may arrow yan usually, pero ito wala. Oh, ito may arrow sa taas, nakita mo yan? Yung arrow sa taas niyan, yun yung imamatch mo dito sa motherboard. Kung nasan yun, hindi ko pa alam. Walang arrow, lagot. Walang arrow. Lagot, first time ko mag-build na hindi ko alam. Ako lalagay yung araw yun. Meron pala siyang ano. Meron pala siyang parang groove. Kung ganito, mabaliktad talaga siya oh. May groove siya. May groove yung motherboard mismo. May groove. So ito lang, one way lang talaga siya pwede pasok. One way lang siya. Ano. Intact na yung CPU nyo, nakita nyo? Hindi na gumagalaw ha, intact na yan. May groove siya oh. So may guide siya. Ngayon, pagkatapos ay nalock mo lang to, itong bakal na to. Nalock mo lang pabalik doon sa ilalim. Actually, mali ako. Tanga ko talaga. Sorry guys, hindi yan ang tamang pag-install ng CPU. Ingat kayo, baka masira yung CPU nyo. Lagyan nyo dito. Kung sabi, remove mo na yun. Install mother CPU first. Yan na.
Ito supposed to lock this thing. Ano no, bakit hindi siya lock? Ah, okay, nakita ko na. Kana, ito pala oh. Yan pala, sorry. Nagkamali ako na pag-install. Tingnan nyo guys. So far, ano na meron na tayo? RAM, CPU, pinaka-importante sa lahat. Ito, pagkanin mo na later on pag i-install na. So dito na yung tatlong thing, okay? Yan yung mga ano. So next, this crap. So ito na yung motherboard. Ito meron siya sariling ano sa motherboard. Ito yung mga screw. Ang bigat na ng motherboard. Oh. M.2. Ito pala. Ay. Sirain niya. Okay, next is SSD. Nilagay ko na dyan yung SSD. Pinatong ko dyan. Pinatong ko yung SSD natin. Pinatong ko dyan sa loob. Tapos, ito ay screw mo lang dito. Sky. Ano mo? Yung SSD. So, intact na siya ha. Intact na SSD. Ayaw, Kay. Ayaw, Kay. Nasa ka? Okay. Hala, luwi si Kay. Sige, stop mo muna. Stop. So, pa-install ko na yung SSD. Yung SSD na to, nandito na sa loob. Tinanggal ko tong dalawang screw. Pinasok ko yung SSD dyan. Then, ito yung CPU, pinasok ko na. RAM, okay na. Ito, okay na to. Ready na siya ilagay sa case. Pero kailangan ko palagay ng CPU cooler dito. Yung cooler nandun. Okay, mamaya na. So, okay na muna to sa ngayon. Then, we'll be back pag na. Sige, okay na to. Okay na to. Ito na yung ano. Okay, balik. I'm back. CPU, RAM. Andito na yung SSD sa loob nito. Ito, pwede matanggalin later on para magandang tsura. Ito na yung cooler. Sa cooler, ito yung ano mo, radiator. Fans. Fancy fans. Mamaya na yan. Ito, hindi na ako kailangan ng ano, thermal paste. Meron siyang thermal paste installed dito. Pero gusto ko bumili ng thermal paste na pang ano. Yung pang dyan. So, karoon ang gagawin mo. Hanapin mo na yung Intel. Ito mga fancy ilaw na to. Mamaya na ito ikakabit. So, uli na yan. Ito kailangan natin karoon. Yung sa Intel bracket niya. Ayaw di okay. Watch lang, watch. Hindi ko pa nabasa to. Balik na lang ako. Basta ito ikakabit ko sa likod to. I don't think kailangan niyo pa makita yan. Sa atin to. Up. Di pwede yan kay. Tiri sa likod eh. Ito yung mga ano sa motherboard. Meron siyang backplate oh, galing. May backplate yung motherboard oh, Euros din. So hindi siya mainitan sa likod. Safe yung ano mo. Safe yung pins mo. So meron na siyang I/O shield. Intel output shield ito. Kasama na siya. Usually hindi kasama yan. Sa iba, sa dati. Sige, stop muna tayo kasi ano, figure out ko pa itong isa. Okay na? Welcome back. Okay na? Ito yung ano sa likod to. Ito yung cooler ng CPU cooler natin. Ito yung cooler ng game plate naman. Hindi may ano radiator. Ito, kakabit ko muna ito dito naman. Pang Intel, ito. Tapos ito pag AMD. Iba yung tsura. Ito natin pinagay. Base sa manual dito siya. So, lagay mo itong itim. Lock na siya. Oh. Lock in place na siya. Dito yan sa likod. Tinan nyo. Nalagay ko yan sa likod para dito mag-connect yung CPU cooler sa likod, no? Ayan. Kasi ito, ibang klase ito eh. Ito yung pang Intel. Pang Intel na to, yung bilog niya. Tapos ito yung pang AMD. Pag AMD yung CPU mo. Pwede siya sa AMD CPU, pwede sa Intel. Ito yung pang lock niya. Ito, ano lang siya eh. Ganun lang, madali lang siya sa camera. Thumb lang pwede na. Pwede ba yung ganyan? Okay na no? Kasi lagay mo na sa likod naman natin para ma-ready natin CPU cooler. Yan yun guys. Kukunin ko lang sa likod. I-align natin. Sakto siya no? Kita nyo? Hindi ko siya mabaliktad yung pagkalagay ko. Baliktad kaya. Pero sakto na no?
Walang issue oh. Nandiyan oh. Pag binaba ko yan, wala, sira. Hindi pwede kayo lock. Hindi ko lang kung nalalak siya. Not sure guys. Makilala ko pa dito sa front pero wala na. Wala siya lock sa front. So, I think yan na yun ha. Lagyan mo lang dyan, make sure hindi siya maano kasi uhulog. Baka natin yan. Oh, kabit na yun ano. Yun na yung pang kapit niya dyan. Okay. So far okay na. Okay na. So far okay na to. Sa part na to. Sige, okay na mo lang sa... Ito ating CPU cooler. Radiator siya. Tatlo. Ano ito yung isa? Ganyan. All-in-one cooler na siya. Meron na siyang tubig sa loob. Install ko na. So ganito siya i-install. Lalagay mo siyang ganyan. Diyan. Ika. Install mo siyang ganyan. Tatanggalin mo yung thumb screw syempre. Pero dapat i-install na natin yung case. Tsaka before may connect to, kailangan may fans na ready dito. Bakit may butas yung radiator na to? Visual check-up na talaga yan. Dapat yan yung fins malinis. Ito yung pag-install, no? Hindi ko sure kung pag ganito or... Kasi ganito yan, eh. Depende sa gusto nyo, pero nakaharap to, eh. Oh. So, parang pag ganyan na siya. Ito yung CPU mo. Ito yung motherboard. Yung... Okay mo siya yan. Sa case. Pwedeng ganyan. Depende sa space. Kung may space ka sa loob, ganyan mo. Pwede ganito na kasi naharangan no? Depende rin mamaya. Basta ganito yan. Pero dapat i-install ang fans. Ang hindi ko sure kung dito yung kakabit o dito yung kakabit yung fans. Depende. Sige. Ito ating PC case. Yan yung itsura niya. So pag nilagay mo yung motherboard, kitang-kita mo. Pwede tanggalin itong blue. Kaya pag tinanggal mo yung blue, klaro yan. Saka na. Last na yan. So gagawin natin, hindi ko lang kung may kasamang walang bolts to patay. Nana pala yung stand off, nana. Kulang natin screw. Na-screw sa loob to, okay. Kabit natin yung ano. Sige, kabit natin. Ingat kayo guys. Kung kayo mag-install ng ganitong klaseng ano. Ingatan nyo kasi pakwak. Pangasag yan. Nakakita talaga sa akin. Pakita ko lang muna sa inyo guys. Ayan. Kita mo. Tignan nyo. Magaling ko ito ha. Lagay mo nyan. Parang safe yung tignan mo. Patang mo na ito dito. Table. Tignan nyo. Patang mo sa table ha. Ito kasi filter to na magnetic sa taas. Tignan nyo. Palagay mo. I-align mo dyan. Ano. Yan yung fan sa likod. Tatlo. 360 yan. Kaya yung ano ko, yung cooler ko, 360. Sakto oh. Ganyan guys. So sakto yan pag ganito sila lalim. Sige, titi mo na. Stop mo na. Tutusin ko lang ako ng dalawang standoff. 1, 2. Yung screw isa pa. Pero at least install na lahat ng pwede ma-install sa... Ito ang challenge. Mag-install ka ng computer tapos may bata. Basta kinakabit ko lang yung motherboard muna para tinanggal ko yung tempered glass nito. Ano mo, buksan mo. Ano mo, layo mo. Itong tempered glass, may tempered glass dito. Lagyan mo, pakita yung view. Dito, tas ito, meron dito. Open siya oh. Maganda yung installan. Maganda siya for, ano siya. Maganda siya for... Hello to. Ayun na. Okay na. Okay na. Diba?
Mom. Go. Kulang ako ng dalawang screw. May screw dito, dito, dito. Pero na, dalawa kulang kasi walang standoff eh. Hindi siya typical na ganyan. Dapat hindi gumagalaw ang motherboard. Dapat yung intact to. Hindi dapat nabibend kasi may mga weight dito mamaya. Ito. Power supply dito. Okay na.